Good day mga ma'am and sir. So today po we will answer frequently asked questions ng mga interested buyers ng Pisowifi machine natin o ng Wi-Fi vending machine po natin. Ito po yung mga madalas na questions na nare-receive po namin through comments and through messenger. So first question is, kailangan po ba ng internet connection bago bumili ng Pisowifi machine? Ang answer po dyan is yes, kailangan po natin ng internet connection kasi po i-connect po natin ito sa inyong modem para po maging vending machine po siya ng Wi-Fi. So pag meron na po kayong internet connection, ang recommended speed po namin is at least 5 Mbps. Ano po yung recommended na connection or ISP namin? So, our recommended ISP po is PLDT Home Fiber or Globe Home Broadband or pwede din pong Sky Fiber. What to do if wala po tayong internet connection? So, if wala po tayong internet connection, you can ask any agent po ng PLDT, ng Globe, or ng Sky if meron ka po bang slot ng internet connection sa inyong lugar. As much as possible po, mas recommended po namin yung mga wired connection. Pero meron din naman po kaming mga customers na wireless po yung connection nila. Just make sure po na medyo malaki po yung monthly capping natin kasi madali po siya maubos kapag marami na po kayong customers. So, next naman po is pupunta tayo sa box specification. So, ito po yung box natin. Meron po siyang LED lights to catch attention para po makita po kaagad ng mga customers ninyo na meron kayong Wi-Fi available. And usually po, we recommend na you leave your box open for 24 hours. Kasi hindi naman po malaki yung consumption niya. Magdadagdag lang po siya ng 100 pesos po sa monthly bill ninyo. Kasi parang charger lang po ito ng cellphone. So, we have two different types of boxes po. Madalas po yung siniship namin out or yung in-install po namin is yung black and white box po namin. Ito po is some of our limited edition na gold and black. Pero mas preferred po namin i-ship out po yung mga white and black. So yung size po niya is 13 inches po siya yung height niya, 13.3 inches kung gusto niyo po siyang gawa ng page. And yung width po niya is 9.3 inches. And yung thickness naman po niya dito sa side is 9.3 inches pa rin po. So our opening of the box po is nasa gilid po siya. Nandito po yung door niya, nasa left side. And meron po tayong ito po, meron po tayong instructions 4 easy steps to connect para po pag nagulog po yung mga customers ninyo is hindi na po sila kailangan magtanong kung paano po mag-connect. So there are really just 4 easy steps po para makakonect sila. Ganyan lang po yung box natin. Mas maganda po siyang ilagay po sa safe na lugar, and yung kalaban lang po talaga ng Pisowifi machine is water. Bawal po siyang mabasa, lalo na po inside kasi po baka po masira yung mga electronics, and magiging out of warranty na po siya kapag mababasa na po siya inside. So make sure po na kapag may paglalagay po kayo ng Pisowifi machine, nasa safe na lugar po siya na hindi po siya madaling mabasa, pero madali naman po siya makikita ng inyong mga customer. Pwede din po ninyo siyang palagay ng cage. So, ang next po question is, how many users po ang pwede mag-connect at the same time? Yung users po na pwede mag-connect at the same time is 200 up to unlimited. Pwede po natin siyang i-upgrade po into unlimited. But as of now po, sa free po natin na antenna is pwede po siya mag-connect ng up to 200 users at the same time. So, next question po is, anong mga klaseng coins ang tinatanggap ng Pisowifi machine? So, it accepts all kinds of coins po, old and new, 1 peso, 5 pesos, and 10 pesos. So, gagawin po natin siya ng demo today. Gagawin po natin siya ng demo now para ipakita po sa inyo na tumatanggap po siya ng all kinds of coins and kung paano din po siya mag-connect at the same time. So, para po mag-connect po,
sa ating Pisowifi machine is i-on po muna natin. Yung sa cellphone natin, i-on po natin ang ating Wi-Fi. So, dito po i-on po muna natin ang Wi-Fi. So, once pa naka-on na po yung Wi-Fi, hanapin na lang po natin yung Pisowifi machine. Usually po, it will come out as a public Wi-Fi po. Katulad po nito. So, it's Maloy's Pisowifi. I-click na lang po natin yung Maloy's Pisowifi. So, yung Pisowifi nyo po is pwede po natin siyang i-customize yung name po ha. Pwede po natin gawin kung anong gusto ng name ng Pisowifi. You just have to inform us in advance po. So, once po maklik na po natin yung Pisowifi is may lalabas po na ganitong portal. At magpa-prompt po yan ng insert coin. So, pag click nyo po yung insert coin, tutunog po siya at magiging green po yung lights dito. So, meron pong ganyan sound. So, let's try po muna yung 1 peso coins. Meron po tayong new 1 peso at yung old na 1 peso. So, since naka-insert coin na po tayo, ayan po, may magsa-sound po siya na tinanggap na po yung coins. At still po, green din po yung lights niya. So, let's try again the old 1 peso naman. So, ayan po. Next po is yung old 5 peso coin. So, tinanggap naman po niya yung old 5 peso coin. Yung new 5 peso coin naman po. So, tinanggap po niya yung new 5 peso coin. Ito naman pong old 10 peso coin. So, tinanggap pa rin po niya yung old 5 peso coin. So, yung new 10 peso coin naman po. So, ayun po, tinanggap niya lahat ng coins. So, ang next niyo pong gagawin is i-click niyo po yung start internet. Kapag naka-start na po yung internet niyo, makikita niyo po yung remaining time po ninyo at yung status po ninyo na connected kayo. So, para din po mag-pause kayo ng time, pwede na po ninyong gawin lang din ng po yan dyan sa inyong cellphone mismo. So, just click pause time po. And pwede niyo po siyang i-resume at a later time. Example, kung gusto po ng users ninyo na mag-connect lang po muna sila tapos mamaya lang po nila gagamitin. So, pwede po nilang gawin yung pause time po. And, bali po yung rates po pala natin is you can customize it at a later time. So, let's try po connecting again. Ayan po. And you can also edit your rates po. So, for now, ito po yung mga rates na makikita po ng inyong users. View rates. Ayan po. Pwede po ninyong ilagay dyan ang mga package rates ninyo. At meron po kaming separate video na ipapakita po sa inyo kung paano po i-edit po yung time ninyo. Kasi po, you can customize po yung time ninyo sa inyong Pisowifi machines po. So, next question po is okay po. Nag-auto-post din po yung ating Pisowifi machine po if disconnected na po siya or if malayo ka na po, if hindi na po abot ng Wi-Fi po yung inyong location. For example, umalis na po kayo. So, automatic post na po yun. Hindi po masasayang yung hinulog po ng inyong customer. Pagbalik po nila, kapag nag-connect po sila ulit, is auto-connected naman din po sila sa ating Pisowifi machine. So, next question is, what if dalawang tao po yung magsabay-sabay mag-request ng insert coin? Pwede po ba yun? So, ita-try po natin siya ngayon. Meron po tayong extra phone. At ita-try po natin silang dalawa na magsabay po ng coin. Ito-try po natin na dalawang cellphone po yung magsasabay ng connect if ano po yung mangyayari or if possible po ba na
na maunahan po yung isang phone po. Ayan po. Click po natin yung insert coin ng sabay. Okay. Pag meron na pong naunang mag-click po ng insert coin is yung nangyayari po sa isa is makakarinig po siya ng ganong sound. Yung parang invalid sound po. So, ibig sabihin is may nauna po sa kanya. So, hindi po talaga siya pwedeng magsabay sila. So, take 2 po. I-try po natin ulit na isabay po sila. So, as you can see po, since nauna po itong isang cellphone na mag-connect, siya po yung first po na nagkaroon po ng sound ng for insert coin po. So, ibig sabihin kailangan po mag-wait ng isang cellphone. Paghuhulugan na po yung isang cellphone, at hindi pa po niya na-press po yung start internet. So, hindi pa rin po pwedeng maghulog po hindi pa rin po pwedeng mag-click ng insert coin yung isang cellphone. So, kailangan po i-click po muna ng isang cellphone ang start internet bago po makakonect yung isang phone. So, ganun po kasi yung features niya. Yung features po ng Pisowifi machine na to, hindi po pwedeng magsabay both. Maghulog po sila. Pwede pong gumamit ng sabay-sabay pero hindi po siya pwedeng hindi mo po pwedeng hulugan yung isang cellphone po kapag hindi pa natapos yung isang cellphone po sa paggamit. So, lastly po, yung warranty naman po ng ating machine is meron po tayong 6 months na warranty at lifetime na support. For questions and for troubleshooting, pwede niyo po kami i-contact sa aming page, QUALITY, or you can call us po on the numbers na nandun po sa aming page. And we provide support po anytime na available naman po kami. And for warranty po, as what we have mentioned po a while ago, yung sa warranty po namin is 6 months po siya as long as hindi po nabasa yung inside po ng inyong pong machine. So, next po is yung inventory po natin pala. So, ganito po siya ka-user-friendly yung ating machine. All you have to do is collect money na lang po kapag nag-start na po ng operation. And we will show it to you in another video po, yung about po sa inventory ninyo. Pero, madali lang po siyang ma-track. Kapag po pinabantayan niyo po siya, you can also monitor it from your own cellphone or kahit nasa malayo po kayo, makikita po ninyo kung magkano po yung kinita po ng inyong Pisowifi machine araw-araw. At hindi na po kailangan ng manual counting po. Kasi nasa cellphone po ninyo lahat yan. Pati po yung anong mga klaseng phones ang kakonect at ilang remaining time po yung naiwan po sa kanila. So, that's it for now. If you have any more questions po, gagawa po kami ng separate video para po sa aming mga customers for customization po ng inyong portal and inyong dashboard po ninyo once po subscribe na po kayo sa Pisowifi machine natin. And if you have any more questions, you can contact us po sa ating page po na QUALITY, or you can call us po sa mga numbers po natin na nasa page po natin, 099573871117. Or you can visit us po. Our stores are located in Cebu City. May 2 stores po tayo sa Lapu-Lapu City. Meron po sa highway po ng Humay-Humay Paho highway po. Across po siya na crossing po ng Cookstone. At meron din po tayo sa Mactan Country Home sa Timpulok, Lapu-Lapu City. At sa Mindanao branch naman po is meron po tayo sa San Juan, Bawi. So, yun po. If you have any questions, just message us and we will be ready to answer all your questions. Thank you so much for watching our video.
subscribe to our YouTube channel to receive update or video tutorial or any updates po or mag-post po kami sa Facebook page namin kung ano yung meron sa YouTube. Thank you.